Hello! Umunag tayo man dito Taman Hotel. In may kami, adda kami dito Banawe, Ifugao. Ta naki-attend iti joint fellowship iti church. Kat adda ti may sakabsat dito nga agtatrabaho man nga mangibingi iti testimony na nga mabayan nyo kadi nga itur ko kayo pay. Adda tayo ni Sis Jenny. Sa ti agtatrabaho dito. Nagpintas na iti hotelyo. Thank you. Bay aman ta itur ko dagito ikwa. Viewers tayo. Nagpintas. Oh, Taman Hotel kunana. Ha? So, overlooking na ito'y bantay. Nagpintas. Yan. Dito ti baba na. Eh? Dito yung hotel. See? Dito yung agdan. Pangato, ito ti kwarto, may ito nga to. Eh? Dati may isang customer da. Agkap-kape. Hi! Kumusta? Apay ada ka toy? Ay, nagbakasyon. O, dahil tao. Taman Hotel, Banawe, Ifugao, nagpintas. Umay kayo ito Banawe, napintas na iting hotel, natal na. Yan. Oh. Ito kapsat ti Taman Hotel, Banawe, Ifugao. Oh. Ito tayo man nga denggan ti testimony ni Sis Jennifer nga agtatrabaho ditoy. Eh, naimbag nga malam tayo aming kakabsat. Adda kami dito Taman Hotel Tata, dito Banawe. Banawe, Ifugao. Kat adda ni Sister Jennifer ditoy agtatrabaho dito nga hotel. Agyaman kami ti apo ta adda ti Gundaway nga mga tayo ti testimony na ta mabless tayo man denggan tayo man kakabsat iti testimony ni Sister Jennifer. Oh, hindi maibingay mga testimony. Okay, so jay may bingay kumayat kay jay present siya ti ako kanya tapos siya pinag-ikat na ti jay hatred and yung souls na yung wounded souls idi ubinga ke naranranasa yung na di makilak na may dinawat ko ni ako mayak gayon mayak ti nawayawayaan ka na agdawayawaya ka niya. So, istorya man na tinagpasamak iti ubing ka. Okay. Bali, di ubing kami, Kristiyano mo tagi kay parents ko. Kristiyano. Apan kami amin, iti simbahan. Dati kami mga evangelical. And ngayon, idi ada jay trahedya nga imay kanyami mga pamilya. When I was 10 years old, natay jay mother ko. Ayun, tas ajay nga nawanan na kay na nagwatak-watak kami met nga pamilya. Magkakapsat. Mano kayo magkakapsat? 6 kami pasto. Sikat yung nanaan? Tapos hindi napasama ka dyan, panagbiag ko kay ni tatang ko inawit na dagi jay kakapsat ko na panday jay may sa nga barangay jay Malbong tapos nabati ako ito'y anaw nag-working at jay Nag-working student ka? Sa mapulo kitawan mo? Nag-working nga, kahit kung mawalpas, ito yung eskwela. Di high school. Elementary pa lang. Elementary pa lang. Tapos, high school, ito'y dito ako naman eskwela. Tuloy ko nga working student. Hindi nga nag-graduate ka di high school. When pastora, nung college na ako, kaya't ko nga
Kahit kung ang independent, iso nga indikatak jay Pag-iiyanan. uy. Tapos napanak mo sa Bali, kasyamet lang nga nag adati nag-apakti business ko. Ano nga business mo? Ajay accessories. Naglaklako ka? Uy. Dito yung Ifugao? Ijay lagawi. Ay, iji ka nga Tapos nag-college. lala, uy, nag-working nga tapos sabay laklako. Mga naamay di po unang. Bali, bali na kay Kiana, kay Ajay Antik, naglakla ko may plan. Aday iped na, Urno mo? uy, tapos namuha ka aglo, sa Ajay Nag-loan nag-business. Manungat yung niloan mo? Bali, nag-start na ti 10,000. Ano nga tawon di dyan? Bali, mga 2015-16. Sa tata nag-loan ka, naglakla ko ka habang agis-eskwela ka. Kung agandanan siya ka ma? One hindi, nagganda lang siya. Namidi na pandemic ka dyan. Nung nakagraduate ka. May napasak din. Ayun. May tali. Blessing ti Apo. Ano dyan sa kanya? Oh, sige. Tata nag-graduate ka, gano'n sa may pandemic. 2017, graduate na ako ng college. Ano yung course mo? Business ad. Bachelor of Science in Business. Major in financial. Isolated trabaho ka. Agasong nito, nag-graduate ka nga out of your own sacrifice and effort mo. So, tata, kasano may nga naising-singit iti pa nag-gimong ijay, aging-gimong kalita? Hindi pastora, parang cut off na cut off. Apan, nagatiwayang minuwawan. So, anya nga ijay, bagbagang tatay nga, nabaliwan kinyam iti intutulin mo nga nag-gimong iti nag-graduate ka. Bali, nalpasin ti college. Nalpasin ti college, tapos nag-work na, tapos ajay, ubingak na, di makilak na adati inggit, adati Sakit na ako. tapos magpapalak, tapos adati yung anger din. Lalo sa anger. Sino tinay kaunat mo ili? Siguro yung emotion, paggalit ako sa mga kapatid ko, ganun. Talaga uray lang akawanti. Puro no, makita tiro ka nga hanga mo agumit na mo agumit at sobra. So talaga kas lang kaunat mo isuda? Dali kakabsat ko, ngayon hamit nga, muhan na nga, ang tukmugod dyan, baga, guys, sa Bali talaga. Ngayon, hindi nakamuwak hindi nag-work na pay, jay pa nga, kasi lang nga dumakdakil, dagi jay, kasi lang nga dumakdakil, tingit, nagkasyay, jealous, mas lalo hindi relationship, gano'n, parang gano'n na. Tapos doon ko na naranasan yung anxiety, depression. Apa yung kaunat mo dahil di kapsat mo? DJ, nasakit pa kinyam, DJ, simi na kakinyada? Kasla pastora di ba tutulungan isuda, ngayon handa nga chicken day sacrifice ko. Para kinyada. So, pina-school lang di kapsat mo? Oo, yung kanat. Yung kanat pa? Jay, nagdumang mga kapsat ko kahit pag-working na Working student? Yung pastora. May tatang mo nga inatrabaho? May tatang ko kahit adudjay nga aga mumulati palay ko siya. Mano kayo nga nag-graduate? Bali, duwa kami Thailand. Kanya course na nga di may sa? Jay may sakit
ah, J, maling, HRM, may sakit. Ag-work is man? Uy, nanda-work na ngayon, nanda-family na, sa akin din naman. Ijay. Ito'y labot. Ay, Ito'y labot. so, kas lang nga titong tulong nga mag-eskwela, nag upat. Okay. So, dahil nga naglasatan, nagdalan ka, iti ko ng depression, anxiety, nalabanan na kita? Uy, pastora. Tas, kahit ko na, hindi ko na nag-resign na, mali kung kaya, mali-depress ako na talagang. Yes, kumbaga ni COO ni nga kung na hanggang nag-resign kasi kati si kalat kati panunit to'y Banawi. Ngayon, that time na kasagsagan ti problema talaga, dagijay ano ti bagi, dagijay problema, inner soul, yung wounded soul ko, sobra-sobra. Nag-pray na kunak nga Lord sana ang yaman ti papanakit at ako mati pakinis mo sa tas hindi kunan jay siyo mga panakit ko Banawi kay sana Lord ikaw ang may plan dito na pupunta dito sa Banawi. Tapos sana makilala pa kita ng lubos. Sikati laking plano ito'y, Lord. So, hindi mayang ito'y tsamba nga Sunday. Tsamba nga Sunday, okay. Tsamba nga Sunday, jacket. Awan pa iti amok ito'y, manikamu, no. Ayan na ti pakigin mo man ito'y, at ti both side nga church ito'y ngayon. Kasi awan pa'y puso, manikamu. Ngayon, hindi nag-pray na ko na, Lord, kaya kung nga simbahan, ngayon manikamu, ayan na ti simbahan nga papa na. Tapos bigla nga nag-click pinaga ni Pastor Dante. Ije phone? Kuno ije panunot mo? Ije panunot ko. Hindi nag-click, Jay, kunot na. Kasi nga tata, ni Pastor Dante Renumwar, nakanunod ko, tapos tinawagan Jacob set ko, na isang lang na leader, Christian. Tapos tinawagan, di ngayon na ay, amumba, no ayan na ni Pastor Danby, tapos ko na, dami tita Banawi. Hala? Ay, so, han ko nga, madinat nakapapati nga, kadagay mo sulit ko. So, iji ka nga nakagay mo? Oo. Tinawagan ko na ni Adi ko nga, sige ako rin katatawagan ko siya. Tinawagan na, and then tumawag, kinuha ni Pastor yung number ko, tumawag siya. Yun. Tapos yun, nakilala ko na yung PC. So, ito'y ka nga nakiging-giman ingana na Yes. ka. Oo, tapos doon na natanggal yung mga... Naikatami na ije. Anong mga bitterness. Yes. Parang slowly na natanggal na yung mga anger. Jealous. Kumusta nga yung relasyon mo, hindi kakabsak mo? Sa ngayon, okay naman. Pero Kini father mo may okay na rin po. hanga makigindi mo? Makikindi mo gusto na i-get malbo. Oh, sige. So, napintas na itang testimony sa sakripisyon, balasan ka pa eh? Awang pa'y balak mo? Awan pa yun. Awang pa'y, okay. So, dahil tayo nga testimony ka, dakil nga blessing dahil ta, kadagitiyang people, aglas-las at tikasta. Anya ti advice mo kadakwala? No matter what happened, put God first. In the inner core of your heart. Tapos, amin na banag, isuna ti pangikamangan, isuna ti pangtedan, amin ti problema. Uray may saman, uray may sa
awan ti kakaduamon, Mhm. day time na parang wala ka ng kakampi, meron si God. Amen. Meron siya. Tapos, Isuti nga alam iti bigsan. tapos always pray. Pray. Nakatulong kinang ti prayer. When pastora. Okay. So, dito pa nagtrabaho dito ay anya ti pa naraksak ka? Oo, pastora sa ngayon. Parang magsisimula ako. Na-enjoy ko kahit mag-isa ako. Dalawa lang kami. Enjoyable naman. Agbalbalin ka nga blessing dito employer mo. At the same time, they are blessing to mat kinyam. Kat, anya nga iti anya ti planong, kadagiti umay, nga taw-tawan. Dati planong, Di ako latat. Mga niya ti plano ni Lord. Kay Ajay. ada ti verse nga pagtaktak daram, uray may isa. Yes, John, for God so loved the world. Okay, for God so loved John 3:16. John 3:16, for God so loved the world that whoever believe in Him should not be perished but have an everlasting life. Iso ti pa nagkapkaptam. Yes. So, adapay ti may ingay mo. Next, sa susunod. Ay, ano ti part 2 na? Agsupli kami kakabasal ti ba namin? Ano ti part 2 na, alam. Okay, salamat sis Jennifer. So, DJ kakabsat ti intayo ng ngagan. Kat, agyaman tayo iti apo, takitan nyo ka di awan imposible. Apay nga na inmay kami dito nagsasabat kami, hang kami nga agaamo mo. DJ iti blessing ni Apo Diyos kinya tayo. Kat, apay kumata, ma-encourage tayo dito nga testimony na. At nanto ka no ti part 2 na. Baka isend nanto through video, no, ipalubos ti Apo nga umay tayo dito han tayo nga Apo. Allah, God bless us.